So guys, ayan ang ating bayawak guys, no? Grabe ang anghang guys. Aray ko. Nakakaiyak naman yung sibuyas guys, no? Yes, din. Halang-halang na bayawak. Spicy bayawak pala guys ang lulutuin natin, no? Pepper guys, no? Overtime. Mixan natin. Add natin ginger. Sabay na natin kasi mainit yung yan. Tapos natin, no? So guys, welcome back to my YouTube channel, no? Wala tayo sa bahay natin, no? Kasi nandito tayo sa Barili. Kasi pista dito guys sa Barili. At ngayon guys, baka naman guys yung mga bagong viewers natin, pakiclick naman yung subscribe button below at notification bell para ma-notify ka sa mga bagong video katulad nito. So guys, iba ang lulutuin natin ngayon. Exotic, no? Magluluto tayo ngayon ng bayawak, no? Galing to ni Ching sa Busay, no? Nasagasaan nila to guys sa along the road. So, kinuha nila kasi malaki, parang 6 feet. Iwan ko if may picture ako, ilagay ko dito sa screen, ha. Tapos ito yung mga sangkap natin guys. Oh, siling espada, onion, garlic, ginger, red chili na maliit, bell pepper, no? Gamit ako ng toyo, oyster sauce, oil, salt, and pepper taste, no? Ang gagawin ko dito is adubuhin ko yung ating bayawak guys, no? Hey guys, prepare ko muna lahat ng mga sangkap natin, tapos papakita ko sa inyo ang process. Aray ko. Nakakaiyak naman yung sibuyas guys, no? Yes, din. So guys, mag-slice tayo ng sili, no? Adobo spicy to guys, no? Halang-halang din. Halang-halang na bayawak. Spicy bayawak pala guys ang lulutuin natin, no? Pepper guys, no? Bell pepper. Yan. First step, lagyan ko muna ng patis, no? I-marinate ko muna to ng mga 1 hour lang guys. Mas maganda sana overtime. Lagyan natin ng patis, tapos i-mix natin guys, no? Mix lang natin. Sarap to guys. Ang laki guys, oh. 6 feet kaya to guys. Mataas to guys, no? Yan. So, set aside natin to for 1 hour guys. 1 hour lang minimum. So guys, let's start cooking guys. Let's put the oil. Kunting mantika lang. Nalagyan ko na, no, kunti kanina. Igisa ko lang yung bayawak guys. Painitin muna natin, no. Let's start gisa-gisa, no. First, i-add natin ginger. Mainit yung style. Tapos, add natin yung ating garlic at saka onion. Sabay na natin kasi mainit yung mantika natin guys. Yan, mabango na guys. Tapos, add natin yung ating bayawak. Yan. Yan na guys, medyo maingay yung ating fan kasi may exhaust si ate dito sa bahay.
Ito na guys, biyawak natin, no? Pan muna natin guys, no? I-add natin to, yung minarinate natin, no? Ito. Yan. Kuluin lang natin yan hanggang lumambot yung ating karne, no? Yan. Yan. Ang bango guys. Nipitik ang bango, di ba? Tapos takpan natin. Low heat lang para mas mabilis siyang malambot. Okay. Ito na yun ang ating bayawak. Malambot na guys. Tapos i-add ko na dito ang bell pepper at saka siling haba. Yan. Kain na si Ate Joy. Yan guys. Okay na to guys. Sarap nito guys. No, alang ko ng kunting tubig para sa sabaw. Yan guys, oh. Malambot na to guys. Yan. Tapos yan lang natin, ipa-boil lang natin saglit. So guys, ito ng ating halang-halang na bayawak guys, no? Luto na to guys. Malambot na to guys at masarap na. Turn off na natin ang heat guys. Guys, i-plating muna natin to guys ha. Pakita ko sa inyo. Guys, ayan ang ating bayawak guys, no? Sarap na siya guys. Tikman ko guys ha. Depitek, pakita mo sa kanila, sa mga viewers natin, no? So guys, tikiman time guys. Let's eat. Cheers. Ouch. Grabe ang hanghang guys. Oh. Parang siyang manok guys. Ang lasa niya. Maanghang. Spicy yung bayawak natin guys. Salamat pala ni Tocheng sa karne na binigay mo sa amin, no? So guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagtanaw guys. By the way guys, malapit na tayo mag 3,000 subscribers guys. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Road to 3,000 subscribers na tayo guys. So guys hindi pa nakapag-subscribe dyan, kaya naman, click na lang yung subscribe button below. At click na rin yung notification bell para ma-notify ka if meron tayong mga bagong video, no? Gaya nito, exotic, mabilis lang lutuin, masarap. Okay guys, maraming salamat. Bye! Bye for now. God bless.